Kakaiba siya oh. Ayan mga kasinag oh. Kakaibang pugad niya. Ang laki ng ibon, ang litong pugad, ang laki parang itlog. Itong kahoy na ito mga kasinag, ito po yung gagamitin nating pamakuan ng yero. Pag natuyo na ito mga kasinag, by pag April, gigibain na namin yung aming simbahan at ikakabit na ito. Ikakagsarong istasyon sa Jesus ipinako sa krus. Sinasamba asin inuumaw mika kagurangnan. Tataramo ning Dios. Pagabot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda sa Jesus sa krus asin man mga tulisan, saro sa wala asin saro sa tuo. Sa Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, dahil aram ang sa indang ginigipong. Pagpapatawad ang balos ni Jesus lambang tulog na sa iyang inako. Inian ka mauutan kang Diyos nga darahong kita gabos sa pakikipag-ulian. Sa gabos na kulog, pagpapatawad ang naninigong balos. Sa lambang pagtraidor, pagpapatawad ang minabugkos. Kung kita nabubuhay sa pagpapatawad, mayong kulog, mayong kasaklan ang mangingibabaw sa kinaban. Katuninungan para sa gabos na pinapaurok ang pagpapatawad. Ang tiyera ladawanin estado na mayong katuninungan. Ini, mayong marahay na idudulot sa katauhan, kundi pagkawasak ng tiwala asin progreso. Pamigit. Idulot niya to ang satuyang mga pamigit. O mapagpatawad na Diyos, kadagos sa mong tukbuan ang dala ng pakikipag-ulian, asin pagka inarabutan. Dai kami nasuko, pagkatagasan kan sa mong mga puso. Pagkudlo rin ka paulit-ulit na madulot kan sa imong sarili, para mapanyog ang mga lideres sa nasyon na nakakabarangay darakan pagkamkam kan mga natural na yaman na minarisulta sa gera asin daing tulong na karilibutan. Lugod kaburangnan mahiro ang mga puso kan lambang lider kan mga nasyon pangaling ribayan ang mga badil asin gamit pang gera nin mga armas nin pagkamuot ubos nin pagkasararo asin kamot nin pagpindog nin sarong Panginoong na kinakbang. Amen. Nagadan kami kaharapan tama Mga kasinag, isang magandang hapon sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Ngayon pala mga kasinag, tapos lang ng istasyon doon sa bahay, naisipan kong i-update kayo mga kasinag. Kasi yung pundo natin mga kasinag sa simbahan ay nadagdagan po. May nagpahabol pa para sa pundo natin sa simbahan from US, California. Kaya ngayon mga kasinag, ang pundo na natin sa simbahan ay 71,647. Lahat-lahat na yan mga kasinag, yan na po ang pundo natin sa simbahan. At saka pala mga kasinag, nakapagpaputol na po tayo ng kahoy. Itong pinaputol na kahoy na ito, i-donate po ito. Maraming salamat po pala sa nag-donate ng kahoy, mga niyog. Wala tayong binayaran dyan mga kasinag sa kahoy at niyog na i-donate nila. Ngayon, nandito kami mga kasinag saan yung lugar na pinutol na yung kahoy. Ito nga mga kasinag. Ito, nakikita nyo yan? Ayan o. Itong kahoy na ito mga kasinag, ito po yung gagamitin nating pamakuan ng yero. Kasi pag nyug kasi ang ginamit natin, madaling masira. Yung yero, madaling kalawangin kasi nagmumush yung niyog. Kaya good lumber pong natin, ang gagamitin natin na pamakuan ng yero. Ano ito mga kasinag? Puno ito ng pili na hindi na namumunga. Yung piling lalaki. Ito yan mga kasinag. Maraming salamat po sa mga nag-donate. Kaya wala tayong binayaran mga kasinag sa kahoy. Sa nyog, wala rin. Kaya ito mga kasinag na pinaputol ko, kumpleto na mga kasinag. Pinapatuyo na lang po namin. Pag natuyo na ito mga kasinag, by pag April, gigibain na namin yung aming simbahan at ikakabit na ito. Kaya
sa mga willing magbayani diyan, sa oras lang pagtrabaho natin sa sa simbahan, pumunta lang po kayo mga kasinag. At siya nga pala mga kasinag, yung iba pong kahoy na malayong lugar pinutol, kagaya doon sa kabila ng palayan, ibinayad ko na lang po mga kasinag paghakot. Kasi walang dadaanan. Kasi gawa ng may palayan, may mga tanim ang palay, hindi po makakadaan ng kalabaw, hindi natin mapahila sa kalabaw. Kaya ibinayad ko lang sa mga tao, sa mga estudyante, yung mga nag-eskwela, para may pambaon sila sa school, pinahakot ko na po sa kanila, pinapadala ko na doon sa simbahan. Tapos yung pundo natin mga kasinag, nabawasan na rin po ng binayad natin sa pagchinso, pagputol nitong kahoy, paglaghari, nabawasan na po natin. At pagtapos na lang mga kasinag ng trabaho ng simbahan, saka ako ipapakita sa inyo lahat yung ginastos sa atin, yung computation mga kasinag. Kasi mahirap din mag-isa-isa, kada vlog ko sabihin ko ganito ganyan. Mas maganda yung mga kasinag na pagtapos na lang ng simbahan, pagtapos gawin ng simbahan, saka ako lang ipaliwanag sa inyo mga kasinag para isang paliwanagan lang. Kasi ako rin ang mahihirapan mga kasinag lalo sa pag-compute. Kaya ngayon mga kasinag, ito lang munang update ko sa inyo. Maraming salamat po sa lahat na nag-sponsor, nagtiwala at nagsuporta para sa aming simbahan. Maraming salamat po sa inyo. Bago magkatapusan mga kasinag, update ko po kayo at bibili tayo ng yero, pako, mga pintura, simento na gagamitin natin doon sa simbahan. Sa ngayon mga kasinag, hindi ko pa ako nagbili, gawa ng papatuloy muna namin tong kahoy at tatanungin ko muna yung mga magtatrabaho, yung mga nakakaalam mga kasinag. Tatanungin ko muna sila kung anong dapat kong bilhin, kung ilang kilong pako, tapos yung mga ilang prasong yero, mga pintura na gagamitin, mga simento. Kailangan mga kasinag mag-usap-usap muna po kami na para malaman namin kung ano talaga yung kailangan at dapat gamitin dun sa simbahan. Kaya sa masusunod araw mga kasinag, saka ako kayo i-update. Sa ngayon mga kasinag, ito lang muna. Hindi lang itong mga kahoy na ito mga kasinag marami pa po ito, mayroon pang pinutol doon, tapos mayroon pa doon. Hirahiwalay ito mga kasinag, hindi iisang area lang. Dito ko lang kayo in-update kasi mga kasinag, magawa ng malapit lang ito sa bahay. Saka pati mga kasinag, may nakita ako ditong kakaibang ibon. Sa tagal-tagal ko sa edad kong ganito, ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng ibon. Ipapakita ko po sa inyo kung ang klaseng ibon siya. Nandun siya ipakita ko sa inyo mga kasinag. Baba tayo dito sa pinagputulan ha. Mababa tayo. Ayan mga kasinag, yung pinutol pa na na pili. Hindi pa nahahakot. Mas magandang hakutin yan pag tuyo nina. Yung mga nyug na nasa malayong lugar, kagaya dun, nahakot na pa utay-utay. Ito yung ibon na sinasabi ko sa inyo mga kasinag. Ayan nakikita nyo yung mga kasinag. Hindi po gumagalaw. Ganyan lang siya. Yan laging nakatingala. Kakaiba siya Ayan siya mga kasinag ayan yun, lumipad na. Kakaiba siya. Ha? Kakaiba siya, kakaiba. Kakaibang ibon mga kasinag. Tingnan daw natin mga kasinag. Ay, ang laki ng itlog. Ang laki ng itlog mga kasinag Ayan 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 mga kasinag Nakikita nyo? Kakaibang pugad niya. Ang laki ng ibon, ang liit ng pugad, ang laki parang itlog. Kakaiba, baba muna tayo. Ngayon lang kasi ako nakakita ang ganyang ibon. I-share ko na rin lang sa inyo mga kasinag. Lumipad. Kaya pinakita ko na rin sa inyo yung pugad at itlog. Siya nga pala mga kasinag, si Pagaspas po nung nakaraan nga inalpasan natin. Kaso lang inaabot ng ulan, kaya pasensya na kayo mga kasinag, wrong timing yung pag-alpas ko. Pero si Pagaspas mga kasinag, nasa kulungan na po. Ibinalik ko na si Pagaspas mga kasinag. Hindi ko naman hinayaan yun doon ng matagalan. Maghapon lang mga kasinag. Wala pa nga maghapon nung inalpasan ko yun at kinuha ko rin. Ibinalik ko na po sa kulungan mga kasinag si Pagaspas. Kaya nasa kulungan na po yan si Pagaspas. Nung pagkuha ko kay Pagaspas yung nakaraan yan, sugatan ako. Bumaon yung kuko niya dito. Kaya pasensya na kayo mga kasinag sa lahat po natin mga viewers na sumusubaybay kay Pagaspas. Pasensya na kayo mga kasinag kasi
wrong timing yung pag-alpas ko nun. Wag po sana kayo magtampo ha. Pagaspas mga kasinag, inireport ko na po yan sa DNR. Minisins ko na ang DNR na may nirescue akong ibon na pinapakuha ko po sa kanila. Ang message naman sa akin, may pinuntahan pa daw silang lugar. Kaya ang sabi niya sa akin, alagaan ko muna. Hindi ko pa po alam mga kasinag kung kailan o at kung anong araw sila darating para kunin si Pagaspas. Kaya ngayon mga kasinag, si Pagaspas andito pa rin naman sa aking puder. Kaya pasensya na kayo mga kasinag ha kung medyo uminit ang ulo nyo sa ginawa ko nung nakaraan. Humihingi rin po ako ng paumanhin. Kaya ako pinalaya si Pagaspas mga kasinag nung nakaraan. Sinubukan ko lang po na kung ano ang magiging reaction ni Pagaspas pag nasa laya siya, na wala siya sa kulungan. Kaya sinubukan ko mga kasinag na palayain po talaga siya kasi nakakaawa naman na nasa kulungan siya. Kaya sinubukan ko lang yun mga kasinag. Kaya pasensya na po kayo ha. Hindi ko man nakakalain na magkakaganon si Pagaspas at ganon din ang dating ng panahon, nagparaulan. Kaya si Pagaspas mga kasinag nabasa, pati ako basang-basa. Kaya humihingi po ako ng paumanhin. Nakita nyo naman mga kasinag na hindi pa niya kayang mabuhay sa labas, sa wild. Kasi nga mga kasinag hindi pa nakakalipad ng ayos si Pagaspas. Tapos yung buntot niya mga kasinag pudpud pa. Kung kawa ng yung kulungan niya mga kasinag dati no, napakaliit. Ngayon, nando siya sa malaking kulungan ng kalapate. Kaya ako pinakuha mga kasinag si Pagaspas, gawa po ng may diferensya kaya yung kanyang paa. Kailangan i-check din kasi mga kasinag si Pagaspas, gawa ng yung paa nga niya may diferensya. Para makita nila at matingnan kung ano ang kalagayan ni Pagaspas, kung okay ba yung kanyang kalusugan. Kaya kailangan natin mga kasinag na isurrender po si Pagaspas. Ayan mga kasinag, kaya pasensya na kayo mga kasinag ha. Hindi kasi pwede mga kasinag na manatili sa puder ko si Pagaspas mga kasinag. Baka madisgrasya. Nakakaawa lang mga kasinag. Kaya mas maganda pang ipagkaloob natin sa mas nakakaalam, sa may kakayanan na makapag-alaga kay Pagaspas. Kaya mga kasinag, sa lahat po nating viewers, subscribers, maraming salamat po. At pasensya na kayo mga kasinag. Hanggang dito lang muna. Bye bye.